Makontento ang uban, Dolanday. There's a lot of people, Dolanday, is not contentment. Continuation. Doon na tayo uban diha, bisag ipang high blood na. Hangul kay Skarni. If you're high blood, don't eat meat. Hangul sa undod, Dolanday. Yes. Let's see. Hans over. Itago na lang ko sa pangalang Jomar. Isa ako ka-kolektor. Just call me Jomar. I'm a collector. Of lending company. Riding in tandem. Dini, sarap ba yan sa Davao? Here in Davao City. Ulit tao pa ko, Dolanday. I'm a bachelor, Dolanday. Anak, may mga sideline diya. Yes, you know, so yeah, I'm a lot of sideline. How about you? Sideline ka ng mga minyo diya. Ako pang ulit tao. Maintain the midline. Continue the sideline. Kini nga ako mga kaubanan mo ni mga pulos minyo. This is my friend, my co-workers. My friend Dennis married and etc. Marriaging. Natinga naman nagugundol-anday. I wonder, Dolanday. Sa'yo yung kumulakaw din isang lugar aron sa'yo po kumakakoleksyon. Early in the morning, I am go out of my house of the rising sun. Dini sa Katalunan, Pequeño. Here in Catalonan, Pequeño. Ako'y bagong ginakoleksyonan karon, Dolanday. I have a new collection, Dolanday. Apan kay bulungan kaayo. But I wonder how. I wonder why. Hastang daghanag mga alagang angels. There's a lot of angel fish. You know what I mean, Dolanday? Apan gustong ilugon sa akong mga kaubanan ang akong ginakoleksyonan. But my co-workers is still want to steal my collection is Dolanday. Og dito na nagsugod ang gap doon sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Og iniri, And this is anay tabo. what happy nakiti.
Ay, ma'am. Now, ayo ko'y kwarta dong. Nagamit yun ako dong. Nagamit yun ako sa emergency dong kayo. Lagi. No, aja di kwan. Aja ko'y mabayad ni mo dong. Kaya bisa ko saon ni mo dong. Agyo, no? Agyo ba? Lang, sige na. Salamat dong. Sulit mata nito nga na ni. Ma'am, sige naman ma'am. Kaya, mami, cut off na mo mambaw niya. Na, saon man gina ko niya. Mamadyo ko'y kwarta. Wak pa ko kakuta mambaw niya. Sige, salamat dong. Aja ko'y kwarta dong, ha? Magkalor na dong. Ma'am. Sige na ba? Padala na lang ako ni Kuan, ma'am. Padala na lang bakag sumon, ma'am. Dong, aja juga kwarta dong. Tama kasi nga, wamat. Kabalo ba juga dong ako ra isang diri niya. Ako mga pag-umangkuan diri. Ako pwede pakaon. Saan na ako nabi? Di mo, ma'am, kay... Mo lagi di lagi Katulog ka buwan na bayaran, ma'am. Dapat ibayad na katong unang buwan, ma'am. Ano sa pagbayad na ko, mo juga kwarta ta naging buwan niya. Karong buwan na po do. Pagay na kwarta niya. Katong karong bulan na po do. Pagay ko kwarta. Tuloy na ka bulan niya. Karong sunod bulan wala pagay kwarta. Sama na. Saon man yun ako, eh. Ay, tita! Asa nila diha ah? Ada dia. Siya ni Bayhana, eh. Uy, Ako pag umangkon. Dong, ako pag umangkon dong. Si Trixie. si Jomar, day. Ay, Junior, asa di ay? Asa na diha ah? Asa di ay? Tuyo ni mo. Wala na. Nangumusta lang ako sa mong tita Petra ni mo. Ano ba? Anya dong. Pasal balik na lang ko ni mo good. Ikaw no. Ano ba, ha? Ikaw kung... Balik lang ko dere, ha? Binlan ko ni mong number na yung pagmangkon. Oh, nakita ko Saman At Trixie. ako isulat ha? Matag. Hindi siya kay pangit kinag-agi ha. Sabda lang na. Diraod. Ay, salamat ni Piso kilay ni Bayhana. Kay ko niya. Bubuk kay shorts. Sige. Mabalik na lang ko. Malurat na lang ginamang mata lagi. Nila palagi ka. Wala eh. Mabalik na lang ko. Salamat kayo, ani. Langga. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Tanawa kung masakirin. Yasa ni Bihana ba? Picturean ako siya nagtindog. Tanawa itsura. Atsuy yan eh. Atsuy. Patsiksik eh, maong ba nga gitabas bang short? Hindi kayo pa. Putol nga maong siyan bigod sa babos pa. Klaro na kayo ano? Klaro na kayong aping. Nalusot na ang dila sa bulsa ni gawas na oh. Papa no? Kupahan ni Pwede. Ako yung pangoleksyon. Pwede ako yung pangoleksyon ni Pwede. Di na pwede. Di na Pwede. pwede. Isa lang kang koleksyonan. Pwede isa lang kang koleksyonan. Kabalo ba ka? Sige nga koleksyonan. Ito ko kayo juga muli ba? Sa kuaning area of responsibility. Pwede isa lang kung kakoleksyonan ako. Pwede isa kang yan. Basa. Basami mo. Petra. Ako'y mangoleksyon na ng Petra. Pag-ilog dira. Ano sa mga... Ayun na. Ay na lagi. Isa lang ka. Isa kang na ano na Pwede. Sorry na lang mo. Ay, Jigs! Sama na inyo gilagisan niya. Buwan ba? Tanawan Jigs. Mangkon si ng Petra, Jigs. Di ko gusto riyan ang pitra kay naglagos ko na dugay kung nguya ba sa una, wadyo ko gisubot. Tapos kita. Patanawan. Sa kuno! Pati hinuga mamos kay may pakan. Sama na. Ako may isa lang ka. Isa lang ako. Sila niyo. Ba? Kung kay ka di ka pa still na yun. Ikaw, paminaw na ko, Dennis. Pan ba? Paminaw ba? May pe, ako, si Kuan kuha niya. Ako nga lagi na. Ikaw, ay, parang Raymond! Parang Raymond! Hey!
Geduka ka. Tanawan nyo. Ngilingiga niya. Kuan magayo niya. Soft drinks bodybuilding. Ganyan. Guwapo kay Purma. Ako ay koleksyon ni Claro. Ako, one time lang, Brad. Ako lang. Dili siya ni utang yung iyan si ng Pitra ba? Ay, ako munta na mo ikuan na sa una koleksyon na di. Pero di ko ikimusodya kay Lapokon kay na ilang lugar. Ako na mo so ako na inon ako na dito tong amo nga ako mo koleksyon na. Ayaw na, kay nana Ayaw sa na kuha. lang Isa lang. Ayaw na. Mag-ilog man mo. Susaman mo. Uy, ilugay. Ayaw ko Ayaw na, kuha na. Anybody home? Sek! Sek! Asa mo to? Nako'y padre, be. Nako'y padre nga bitsinan ko ng pan, be. Da, lipong ikay ngiruwa ka. Isipin niya ako bitsin do. Paano? Ajiji ni. Ayo! Oy, osay ato, do. Ito nga na nga. Kulot nigbo ko niya, binablandi-blandi. Si pangalan mo, do. Just call me Dennis. Dennis. Dennis M. Ugawan ni magkukuoy. Kadi ko mga namagkusyat sa unagod, pero ako sa gibiyaan sa dito, kaya kung di sige istorya ka na. Manguliksyon, ako ni mama, madami ko si Petra. Yes, I'm your service. Good ni Bayuta ni. Si Juan man tato dre nagkuhan. Asa man to si Jomar. Wala, sakit si Jomar. Gay Juan. Gay UTI. UTI yang totonlan. Oy, dahil pag udiri, dali sa udiri. Asa man? Ayun na. Siya na inyong kwadre. Madaming ngit-ngita ba na inyong balay dre? Ang dali sa dre, pag-inom sa kuano, pag-inom sa juice. Ay, kabalo ba ka nga? Ako dre, pait kayo ko. Dagang kay kong ipanggaston. Kaya kung mga pag-umang ko na dre nagpuyo. Oy, tita! Oy, Trixie! Oh, kinsa naman pud na. Ano man ang bihanan niya? Buak short. Pahal yung bihanan niya. Dennis M, me. Mix. Oy, sa may tuyo ni mo, Dennis. Ay, bitaw ni Ani ko dire kay meningil ko sa mong meningil ko nga Petra ba niya kay kata. Okay ra kay na pits. Mau ba din? Sige, Trixie, ko na bahala sa itong bisita. Kaya watos ako nasa ko'y paliton dito sa unahan. Sige, tita. Sige, Pit. Ato dito sa layo, palit. Pahan, Beapi. Kanang, pila di utang ni tita sa imo, ha? Ako rin yun na ng utang. Ako na bahala ng utang niya yung tita ni mo. Ali, Bengi, lutong ta ka, dali. Mag-ura mi nag-ihanay, hiluton din ko niya. Ayaw lang ko ilota. Rex, Ay, nagagkaulaw. Ay, kita bitaw dungan. Si manginan ko, mapanuhutan niya ako. Ako bahala. Sige na, ali, dali, be. Ayaw, kadit lang ha, kaya maghukas ko. Sa may mong hot flash ni mo? Kani, oh. Dumakan ni Benin ni mong luwa ni Benin. Ayaw.
Sige na. Dapat ka ni. Ay, naglihok ba? Kanabal. Ay, naglihok ka kay laway-lawayan ta ka. Sige, laway-laway ka. Ayaw, naglihok ba? Plaster ko. Saba. Niya? Sama na inyong kawa. Imong kwadre. Sige, niya. Sige, bahala na diya. Bahala na ni. Bahala mo na laway-lawayan eh. Kani mo na gini. Taro, ganda ba? Taro. Pahawa pa. Bide, be. Ako yung laway-laway. May plaster na, be. Ay, ayaw ba? Ako Astila, di mo mambot. kita ka ni. Kita ka ni ako manubilang. Kani ako manubilang ang ginadala. Dada. Ayaw ba? Ako lang ba? Kaya kay kani akong Uy, manubilang. Denise, ako lang. Kita ka ni akong manubilang sa pantom. Ay! Ayaw ba? Gilok ka ayaw, Astila na ni plaster. Iluwakas ka. Murag malipayon magkakaroon dinis. Ay, malipayo ko. Ako ba? Akala ko kasi kuha sa una. Ako na kunay. Akong class grade 4 pa elementary pa ko sa una nga nakadawat kong ribbon nga kwan. Most cheerful. Napitin kayo ka ba? Kung saan po kayo kibuhat, ano yun? Wala eh. Ina nga absing ko kitla yung lawas. Minadito, ina ito, Jigs. Ay, yung lawas ako, Jigs. Hoy! Ang sumunada. James! Absent ako, James. Ina Nauso mga kabay, ng luspan mga kabay. Wala, layumot na noon. Saan niya kung anong lain na paminaw na ko? Sige. Ha? Sako? Ako na bahala. Ikuha lang na ako ni. Lain kayo kung mga lutahan, pero malipayon yan, mong ko. Di, problema na ako. Kisa may mo, di ko karuta dito ka ng pitra ba kay diri ko sa paagdaw ra ba ko niya? Kwan. Ako ba? Ako yung ruta dito ba? Ako yung ruta Turil, dito. manggod nila, yun ba? Ako yung ruta dito. Sige, palihog na lang ko ba? Ay, O sige, niya po tumahatag ng pitra ko sa mo. Ako balan dito. Dens, mga Dennis. Ulay sa kong malita. Ba't ito daw ang balilang malita? Lagi lawas na ko. Sige. Pat, ikaw sa bahala dito, Barda. Ay, Bert, ako'y bala, Bert. Pero luyang ko, pero abtik kinarinig gawas ba? Sir ba? Ikaw din na, sir. Naina naman, sir. Oy. Malagi kayo. Sao na ito nga. Grabe naman kayo mangutan rin. Magkupat naman yung kabulan. Naman, bayaran naman yung karoon din. Sir ba? Kalila, sir, ha? Trixie? Ay, tita! Mampod! Ano yung puputinoo dyan din. Oh, saan mampod ang tita? Hi! Ay, di ko matanda sa yung legs. just call me Raymond. Just call me Raymond. Oy, Raymond! Kasi tuyo ni mo. Ikaw anta. Imong tita. Tita Pet. Okay, inani ato sabot, Pet. Dili ka lang ko singlan, pero sabayon ko ni imong pagkumanggon outing na mo sa Sabado, diya sa may Bungkuyan, baby. So, okay naman sa imo. Kaya naman dahil, okay kayo. Unsa man, Trixie, are you ready to rock? Okay na kayo eh. Are you ready to roll? Yes! Sa mga ito na ngayon, kani?
Tidak, balik aku. Sabado ha, sabado. Oh, lagi. Okay, sige. Puta ka itong dinis kalas ka, huwag ikalitura man. Sa dito siyang kalitura man ito nga, lagsik pa mga dito sa itong adlawan na. Asa man dito siya ng uleksyon di ay? Bawa dyan ko masayod, basta nagtagoy-tagoy man ito paguman. Na magsige magpangutkot. Asin. Oh, tanaw ng budburon no na napaig na diya. Siya! Madamay ka iringa kay mo pa ng tripa na mo sinugba. Di mo ng baura ng muna na muna. Ay, time yung koleksyon ba? Ng pitra na lagi kulang ba? Ay, nako. Gutom naman ko ba yun? Wapa man si Raymond. Ayaw pa ni Bag. Ay, niya. Paingon nga niya. Igu, mag-ikaw. Pre! Uy, sama man Kisa ba na yung sabay na gwapa? Patay music namin, tagay kong music namin kaya. Kung po yan, baby, magkunin niya mapalay yung music niya. Ako nga kauban mga amigo, no? I would like to meet my... Ay, ha. Ansa man, nibilib na mo na ako, Ay, hulot. Nibilib na gid mo na ako, yun, no? Oo nga nabihan na dito pag umangkon pitra. Ang masuya, maded. Parada, kisa ba na pa? Mauna kong ingon yung pag umangkon ni Pitra nga hubag kayo. Papa kayo. Ikaw. Basta ti saya man gaya na. Kung nasayang pala ko, may paniruta ko Sa nito. imo. Pwede magbahay. Kaluguran. But, ay, sagad pa. Partner. Kasi ba, anong gudal na akong kagbabae diri pa? Di ba sabot atos tong outing kita-kita lang din ligo, suba-suba sa chat? Part. Nung alam na yung magdala ko ka, babae ko sa may nana. Kung sa mga, para magagali actor. Di magod pa. Oh, yun ang chicks. So ito na ni... Pagdamay. Para madali ko, para just now. Nag-text ang, I can feel the warmth. nag-text ang asawa ni Dennis. Absent siya kay... Oh no. Pat, ano lugod pa? Ikaw ba sa problema niyo? Silot ikaw ba? Seryoso mo kayo. Relax lang mo. Ay, mga nang nag-away naman ni Lord mo. Dili, baby, diala ka, Jigs. Pasantayin na lang nagdala na siya. Dili ba? Kung Sabot mo muna ulit ang nanay. Ako na po'y pangitanan ng asawa ninyo ba iba? Muli ka na out ninyo. Ay, ang musultim sa kas tinuod po. Ay, bagsing istorya tinuod. Ano naman na siya? Kung asa talalingaw. Sinuso mo kayo ka. So, ikaw gusto mo tira na. Tira na. Dili man hingalang bay, tisa ka lang. Sorry, Dito mo sa layo pang istorya, ayaw mo din eh. Gang, talira ko gang. Ay, relax lang mo ba? Nag-away naman mo. Nagkahipsag din na sila. Kuyog sa kuwan dito sa... Ay, na. Dito sa... Tara. Para makakita rin ang check si mo, ano eh. Ungkol Dili ka. man singanapat, usap ko nga. Sinuso mo kayo ka ba eh. Isa ako. Sinuso nyo kayo ka ba? Iba nyo ng ano ng bayan. Ikaw, dala na yung check din eh. Pag-ibig na dyan. Tara sa pikas katis, tagang. Oh, tara na yun. Ikaw ba? Sorry, aragot na. Kadaot din mo. Wala akong nagsilos, bay. Wala ka na silos. Pero dili ba? Kasi magkagyaw-yaw niya. Pala ay pagkailangan ba eh. Wala mo ko. Isang duha niya akong pananaw ba. Pero tiya na ka. Di nag-atrasan ba eh. Bay, wala. Sinuso mo kayo ka. Paminaw ba? Wala ko ningon, bay. Ayaw nga. ka na na, bay. Paminaw sa... Astilan! Ano yung naalaman ka mo? Tini, nag-fight. Ayaw pag-anak, bay. Sobra na kayo ng mahina. Sinuso nyo kayo ng... Pasantin na sila, nagaway na sila tagang. Lagi, pasagdi na sila eh. Ako'y bahala, di ba? Kikibol. Ayaw ba? Ikaw ba? Sipat kay Wala lagi ko nagsilos, bay. Iwan na siya kay ka. Ano na ko na ba yan? Siguwag.
Ngadong tikuwang, tinabi, kalito rin. Ayaw po. Kibot at kamura kang buwa. Ako gwapa, karoon na dyan ko kasuwayan. Karoon na dyan ko kapangupra sa gwapa. Silos, Brad. Lagi. Kibot at gaya. Pagka-burag butong mga higala sa gwapa. Ano lagi, Brad? Ikaw magkakayo, sinuso magkakayo. Dali, ragon, dali sabay. Ay, ko ka na Basahan yung text sa asawa ni Dennis. Bebe. Oh, Si Dennis nag-inom og kuskus ka sabon og gisugba ang butong. Nangihi, gisandig ang ulo, giunsa ninyo ning akong bana. Kalaw ka. muna ko ingon mo, di ba? Bart, tinun ka, Bart? Kinibihan na, Bart? Hindi ka nga, wala ko na silos, Brad. Kung ingon ako ni Mungan, ayaw na. Ay, karingga na kay, delikado na Galaw, bayanan na. galaw. Ay, voltage na. Makurintihan ka na. Unsa! Si Jico, gaya-gayok ang cottage. Ayan! Napuno naman ako kahit mo Yung ba? bakit? Kalaw ko. Mura na magkakalang nagtalipaso. Gusto mo ka ng bakal kag liguan? Ugahe, pag ako babal, kim-kim to pa naman. Unsa! Daan pala ko. Muna kong ingon ninyo. Ano ito yung high voltage to bihan na to? May nalanggil kay wag yung kahunat da. Ay, salamat kay Iba. Pasensya kay Iba. Muuwi na ko ingon. Nabi na ako, Juan. Nabi na ako, nagsilos ka ba? Galuga. Na, ano ito eh? Pagkabay ako, may Gipunan na ito bihan na to? Nagugahip lang akong daw. Salong pa, sige, salong pa. Grabe ba mo? Grabe ba ni Boji? Kim-kim ba ni Boji? Ay, sigdul-dul, makatakod na pa na. Ay, herpes na herpes. Jig! Tuo na ka sa kuwaron. Bay, Mo to ni tabo kay salamat Dennis kay Pat. Bay. Wa na kaihi mo tong ni-absent. Salamat kay Bay, salamat kay Bay. Hapit pa mi makurintihi ato dolanday. Kung nadayunan pa. Nabiktima gyud ang mong kauban, isa nga si Dennis. May nalang yun. Dako pasalamat sa Raymond sa Kadulanday. Muna mong giingon nga, kung manguliksyon, manguliksyon. Di na mo sideline. Kung man ta nagsilos kay ato man ng mga amigo, ang ato lang tambagan yun nato sa eksakto. Hindi sila masaag. Salamat Dulanday. Og daghang gahom sa inyong programa. More power. Gikan sa mga kolektor. Kain Jomar.